Ano nga ba ang Bitcoin? Ang Bitcoin ay isang uri ng digital na pera. Pero hindi katulad ng piso, dolyar at iba pang currency, ito ay decentralized. Ibig sabihin, walang bangko sentral na may hawak o kontrol nito. Nagsimula ito noong 2008 nang nag-publish ang isang alias Satoshi Nakamoto ng isang dokumento na naglalarawan ng isang online cash payment system na hindi nangangailangan ng middleman o bangko. Lahat ng transaksyon ay direktang nagaganap sa pagitan ng dalawang partido lamang, kahit saan at kahit kailan. At hindi mataas ang transaction fees, hindi tulad ng third party na institusyon o bangko. Sa halip, libo-libong computers na nakakalat sa buong mundo ang nagiging saksi sa naganap na transaksyon o block, at idinadagdag sa sistema na kung tawagin ay blockchain. Ito ay isang online ledger ng lahat ng nangyaring transaksyon mula umpisa, at ito ay accessible sa lahat. Ang buyer at seller ay naglalagay ng digital na pirma sa bawat transaksyon at walang makakapandaya nito. Ang source code ng Bitcoin ay makikita sa github.com at maraming tao ang tumulong para buuin at pagbutihin ang sistema. Bitcoin ang unang cryptocurrency na lumabas sa market. Ito ang nagpasimula ng global revolution sa industriya ng crypto assets at milyong-milyong tao na ang nag-iinvest, trade at gumagamit ng Bitcoin. Ito rin ang naging inspirasyon para sa iba't ibang proyekto o cryptocurrencies na may iba't ibang layunin o problemang nilulutas sa mundo ngayon. Nariyan ang Ethereum, Binance, Cardano at 9,000 pang iba. Ang buong cryptocurrency market ay nagkakahalaga ng 125 trillion pesos ngayon. Kung bumili ka ng 1,000 pisong halaga ng Bitcoin noong 2011, nagkakahalaga na ito ngayon 2021 na 180 million pesos. Oh my God! Wow! Ang bilang ng pera na gamit natin ngayon, ang piso halimbawa, ay nadaragdagan ng bilang. Patuloy na nagpiprint ang Bangko Sentral ng karagdagang pera at ito ay nagre-resulta sa inflation. Ang inflation ay ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin kada taon. Kung ang 100 pesos ay makakabili ng 3 kilo ng bigas ngayong taon, malamang sa susunod na taon, ang 3 kilo ng bigas ay magkakahalaga na ng 105 pesos. Tumataas ang presyo ng bilihin o bumababa ang value ng pera natin. Isa ito sa mga issue na layong lutasin ng Bitcoin. Ang kabuuang supply ng Bitcoin ay hindi lalampas sa 21 million. Ngayong 2021, ang bilang ng umiikot na Bitcoin ay nasa 18.7 million at sa bawat transaksyon, nadaragdagan pa unti-unti ito hanggang maging 21 million sa taong 2140. Sa prosesong ito, makikita natin ang tinatawag na mining. Nabanggit ko kanina na libo-libong computers ang nakakasaksi sa mga transaksyon, sila ang tinatawag ng mga miners. Bawat miner ay nakikipagpaunahan na i-validate o i-confirm ang transaksyon sa Bitcoin network gamit ang proof of work mechanism. Gamit ang prosesong ito, hindi na kailangan ng bangko o trusted institution na magagaranti ng payment. Para i-validate ang isang grupo ng mga transaksyon na kung tawagin ay block, ang lahat ng miner ay nakikipagpaunahan na i-solve ang isang mathematical problem. Ito ay simple pero matrabahong problem gamit ang cryptography o codes, katulad ng isang guessing game. Kung sinong mauuna ay siya magdidictate sa lahat ng miners ng dapat na idagdag na block o grupo ng transaksyon sa blockchain. Humigit kumulang 10 minuto ang tinatagal nito kada block. Ang miner na ito ay makakatanggap ng mining reward at transaction fees. Ang mining reward na ito ay ang bagong supply ng bitcoins. Noong umpisa, bawat reward ay 50 bitcoins. Kada 210,000 blocks o lumalabas na kada 4 na taon, ito ay nangangalahati. Ito ang tinatawag na Bitcoin halving. Ang block rewards ay nagiging 25 bitcoins, 12.5 bitcoins, hanggang maging 0. Ang susunod ay magaganap sa taong 2024 kung saan ang block reward ay magiging 3.125 bitcoins. Malaki ang kita ng miners lalo na noong nag-uumpisa pa lamang. Habang tumatagal, nababawasan ang profitability nito. Bukod sa nangangalahati ang rewards, malakas din kumonsumo ng kuryente ang mga mining machines. Isa ito sa mga downside ng Bitcoin. Pero marami na ring miners ngayon ang gumagamit ng renewable energy gaya ng hydropower. Ano-ano ang mga katangian ng Bitcoin? Una, ito ay decentralized. Hindi kailangan ng middleman o bangko para magmayari ng Bitcoin o mag-transact gamit ang Bitcoin. Malaki ang potensyal nito para pagbutihin ang international remittance o money transfer. Sa sistema natin ngayon, bukod sa matagal, may binabayarang fee sa pag-transfer ng pera mula sa ibang bansa papuntang Pilipinas. Kalawa, ito ay secure. Kahit sino may access sa internet ay pwedeng mag-transact sa Bitcoin network.
Gamit ang cryptography o codes, walang sino man ang maaaring mandaya o magbago ng mga naganap na transaksyon sa network. Walang maaaring magbago sa rules ng Bitcoin network dahil nakasaad ito sa computer code na accessible sa lahat ng tao. Maliban na lamang kung higit kalahati ng tao ay mag-a-agree na i-modify ang code para sa ikabubuti nito. Ikatlo, ito ay transparent. Open source ang Bitcoin network. Maaaring mag-contribute ang sinuman sa pagbubuti ng code nito at lahat ng transaksyon ay maaari ring silipin. Makikita sa blockchain ang naganap na transaksyon sa bawat buyer at seller at kung kailan ito naganap. Ngunit hindi maaaring alamin kung ilang bitcoins ang hawak ng sinuman. Ikaapat, at ang pinakamahalagang gamit ng Bitcoin ay bilang store of value. Marami na ang nag-i-invest dito at tinuturing na digital gold. Merong online at offline wallets na kung saan pwedeng itago ang iyong mga Bitcoins. Ito ay hindi inflationary. Dahil limitado sa 21 million Bitcoins ang supply, hindi ito nababawasan ng value sa paglipas ng panahon. Sa katunayan, 10 taon makalipas ang pag-launch ng Bitcoin, patuloy sa pagtaas ang value nito. Sa kasalukuyan, ang presyo ng isang Bitcoin ay nasa 2.7 million pesos. Maaaring hati-hatiin ang halaga ng isang Bitcoin. Ito ay tinatawag na Satoshi. Katulad ng 100 centimo ay katumbas ng piso, ang isang Bitcoin ay katumbas ng 100 million Satoshis. O sa kabaliktaran, ang isang Satoshi ay katumbas ng 100 millions BTC. Maraming institusyon na ang kumikilala sa Bitcoin. Maaari mong gamitin ang Bitcoin para bumili ng mga services nila gaya ng Microsoft, Dallas Mavericks, PayPal, at mga network providers sa US. Maaari kang bumili ng Bitcoins gamit ang mga online platforms tulad ng Binance.com, Coins.ph, eToro, at iba pa. May mga naniniwala na kagaya ng pagpalit ng email sa postal service, ganun din ang gagawin ng Bitcoin sa mga bangko. Na ito ang magiging future of money. Ano sa tingin mo ang magagawa ng Bitcoin? Magiging successful ba ito? Kung nagustuhan mo ang video na to, mag-like, share, comment and subscribe ka na para ma-notify ka sa mga susunod na video at may pakalat sa maraming tao ang kaalaman tungkol sa crypto. Kung may katanungan ka o susunod na topic na gustong talakayin, comment down below.